Good morning guys! Welcome to OilX channel. Ito naman ang ating mga bubwit. Ayun na, tumatakbo na po sila ng mabilis. Ayan, kain na sila ng kanin. Ayan po sila. Ayan na, naglalakihan na. Ayan na, binuwal ang panlinis ng kanilang mga ihi. Ayan po sila. Ayan si Mami Bubwit. Nakain nila ako rin pa. Ayan. Ayan. Ayan po sila. Ayan po sila. Okay. Ayan po sila. Ayan, Shasha. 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 Shasha ang baliksi. Ako, puro ihi na. Puro ihi na ang bayan. Pag natapakan ko na. Nako, ay tayo dyan. Puro ihi na ang bayan. Ikot-ikot lang. Verse 3. Say good morning. Verse 3. Verse 3. Verse 3. Verse 3. Ay, dede na. Bilis ako. Punta ka na doon. Punta ka na doon. Speeding time. Ayan, o. Dede raw muna sila. O, ayan. O, gutom na gutom, ha. Ayan. Ayan, gutom na gutom po sila. Tatalo na. Birds 3. Ayan. Ayan. Malalakihan na nila ang mami nila. Makita nyo guys. So, day 36. Ayan. Mukhang malalakihan na nila ng mami Bubwit. Kasi ang tatay nito. Feeding time. Dede pa. Ano naman Pero kasi ano? Dalawa. Kala dede. Sige. Kain. Dede. Dede pa more. Dede pa more. Sige. Dumede pa sila more. Dumede pa. Sige. Ayan. Sige.
sige. Sige. Sige. Okay guys. Okay. Nandito lang po. Bye-bye na po sila. Okay na, may buwit. At ang mga chikitings, sige, hindi namin kayo gagambalayan sa pagdede. Palaki pa kayo. Bye guys!